Hello, good morning po mga mamamayang. Happy New Year po sa inyong lahat at kumusta na po kayong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng beef with mushroom at ito na po ang mga sangkap natin. Unang-una, beef na minarinade ko ng 2 oras ng lemon, toyo, bawang, sibuyas, rice wine, tsaka nilagyan ko po ng ginger na linidlid ko po, tsaka sibuyas at bawang ay nilidlid ko po siya para hindi po mahalata pagka luto na po at nginuya natin. Yan na po, beef na minarinade, mushroom, sibuyas na puti, luya, spring onions, 2 tablespoon ng cornstarch, asin, toyo, oyster sauce, olive oil, at saka tubig. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin ang mga ito. Ngayon po ay magpapainit na po tayo ng ating cooking oil. Ngayon po ay atin na pong gigisahin ang ating luya. Pagkatapos po ay isunod na natin ang ating sibuyas. Hahaluin po natin. Hintayin lang po natin na mag golden brown siya ng konti. Ngayon po ay hahanguin ko po muna ito. Tanggalin po muna natin sa ating pagkakagisa itong ating luya at saka sibuyas. Yan. Ngayon naman po ay isusunod na nating gisahin tong ating dahon ng sibuyas. Halo lang natin to. Yan. Tapos, tatanggalin na naman po natin tong ating dahon ng sibuyas mula sa ating pagkakagisa nito. Isa po natin gigisahin yung mga gulay at saka mga sangkap natin. Ngayon naman po ay ang ating mushroom na naman ang ating susunod na gigisahin. I-try nyo pong lutuin ito kasi sigurado po akong masarap. Hahaluin lang po natin to ng konti para maluto. Mas masarap po kasi ang lulutuin nyo kapag igigisa nyo muna yung mga gulay. Yan. Pagkatapos ngayong mga 1 minute na ang pagkakagisa ko nitong ating mushroom, ay tatanggalin po muna natin. Tapos hihinaan po muna natin ng konti yung ating apoy. Ngayon po ay maglalagay po tayo ulit ng cooking oil. Tapos, lalakasan po natin yung ating stove. Ngayon ay lulutuin na natin itong ating beef.
Ngayon po ay hahaluin natin mabuti itong ating baka para po maluto siya. Pagkatapos po ay kukuha po tayo ng pantakip para takpan po muna natin hanggang sa maluto po. Nakalimutan ko po palang banggitin kanina na maglalagay po pala ako ng 2 eggs dito sa aking beef with mushroom. Ngayon po ay ibubuhos po natin yung ating pinagmarinidan ng ating baka. Yan. Tapos haluin natin. Ngayon naman po ay ibabalik na po natin tong ating sibuyas at saka yung luya kanina na ginisa po natin. Tapos hahaluin lang natin itong ating baka. Ngayon po ay hinihinaan ko po ng konti yung ating stove kasi maglalagay na po tayo ng kaunting toyo. Konting-konti lang po kasi meron na pong toyo to kanina yung ating nilagay sa pinagmarinidan. At maglalagay din po tayo ng konting oyster sauce. Yan, konting-konti lang po. Baka umalat. Mga 1 teaspoon lang na oyster sauce at saka 1 teaspoon ng soy sauce. Ngayon po ay hahaluin natin siya. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng tubig para sa ating sabaw. Tsaka binawasan ko po pala yung ating cooking oil kasi dumadami po siya. So, ayan na. Lalagyan na natin ng tubig. Mga 2 cups na tubig. Ngayon po ay tatakpan natin to para sa pagpapakulo. Ngayon pong kumukulo na itong ating baka ay maglalagay na po tayo ng cornstarch. Mga 2 tablespoon na cornstarch. Ngayon po ay hahaluin lang nating mabuti ito. Para po kasi sa ating pampalapot yung cornstarch na nilagay ko. Ngayon po ay handa na po nating ibalik itong ating mushroom kanina na ginisa po natin sa ating cooking oil. Ngayon ay hahaluin lang natin hanggang sa maluto yung ating mushroom. Lalakasan natin ng konti yung ating apoy. Ngayon naman po ay aasin na natin ng konti. Tapos hintayin lang natin na maluto yung ating mushroom. Habang hinihintay po natin ay hahaluin lang po natin ng hahaluin. Ayan. Tatakpan po natin ng mga 5 minutes para nakakasigurado po tayong luto na ang ating mushrooms. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating spring onions. Tapos papatayin na po natin yung ating stove. Ayan na po mga mamamayang ang ating beef with mushrooms. Luto na po siya. Yung itlog po pala ay dito ko na po nilagay kasi baka po ayaw ng iba na kumain pag may itlog. So, dito ko na lang nilagay sa aking lalagyan. Sana po ay itry nyo ang recipe ito. Sana ay nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa inyong palaging panunood at palaging pagsusuporta po sa aking channel. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay at Happy New Year po sa inyong lahat.